Okay guys, welcome back again dito po sa aking channel at dito po sa aking munting kusina. Okay, bali ang gagawin po natin ngayon dahil unang-una ay mahal na araw na malapit na po siya. So ang gagawin po ngayon ay isda po ulit ang iluluto natin. Pero this time meron po tayong tinatawag na pinaka main ingredients na gagawin natin. Ito po yung CARABAO na mangga. Yung CARABAO na mangga is kilalang kilala po yan dito sa atin sa Pilipinas. So, napakadali po siyang mabili kahit saan. Kaya yun po yung gagamitin natin pinaka main ingredients sa ating iluluto. Baling ang pangalan po ng aking gagawin na iluluto ay ang fried talakitok and creamy green mango sauce. So, narito na po yung mga ingredients na ating kakailangan. Unang-una po, meron po tayong ito pong CARABAO na mango. Ano lang po siya, isang piraso lang, then pinutol ko na siya. Ito po yung itsura niya. Okay, ganito po siya. Then, ito po yung gata, yung kakang gata na tinatawag. Ito po yung unang gata. Then, ito po yung pangalawang gata. Okay. Saka meron po tayong coconut meat. Itong coconut meat po, hindi po siya piniga. As in, ginrind lang siya, then ganyan na po siya. Ito po yung hindi po piniga ha, para i-clear ko lang sa inyo. Then, ito pa po yung iba, meron po tayong garlic. Ito po siya. Ang kadalasan ko pong ginagamit na garlic is native. Dahil mas siya, mas maano yung aroma niya. Then, red onion. Meron tayong yung ginger. Tapos ito po yung curry. Okay. Saka meron po tayong yung Tunisian saffron. Ito po siya. Then, dahil lang fish po yung gagamitin natin, ang substitute na inano ko po is yung cumin ang ilalagay ko. Dapat kasi turmeric. So, dahil wala po akong turmeric ngayon, cumin po yung nilagay kong substitute. Bali dito po, 2 tablespoon po dito po sa curry. Dito po sa Tunisian saffron is 1/2 lang siya. 1/2 teaspoon. 1/2 po. Ganun din po sa cumin, 1/2 din po yung dapat na sukat niya. Dito po sa chili powder, ang sukat po nito is nasa 1 teaspoon po. Saka meron tayong black pepper na durog po. Saka meron tayong rock salt. Saka patis po, pampalasa. Saka yung madalas kong sinasabi po sa inyo, yung bay leaf. Sa Tagalogan po, ang tawag po dito ay LAUREL. Ito po siya. Saka ito po. Meron tayong carrots. Ito po siya. Chinap ko na po siya ng ganyan. Isang peraso lang, okay na po yun. Ganun din po sa patatas. Isang peraso lang din siya. Then kinat ko siya na equal cut lang po dito sa carrots. Ito po siya. Saka meron tayong tanglad. Ngayon kung meron kayong mapapansin, meron kayong nakikitang yung lemon. Kaya ko lang siya nilagay dyan. Kung wala po kayong tanglad, pwede pong lemon. Kung wala kayong lemon, pwedeng tanglad. So, pili na lang kayo dito kung alin po yung dapat yung ilagay. Kung ano po yung available sa inyo, pwede pong ilagay po yun. Then meron po tayong basil leaves, chili finger, siling dabuyo, saka meron po tayong itong Talakitok fish. 4 na slice po siya. Yan po yung yan po yung ipaparay natin siya mamaya. Then, ang kakailanganin po nating mga tools. Unang-una ito po yung tang smash. Pandurog po mamaya doon sa mangga pagka niluluto na po siya. Ngayon, pag wala po kayong ganito, pwede kayong gumamit ng ganito. Wala po kayo nitong almeres na tinatawag, tinidor po pwede po siyang gamitin. Pwede po siyang pang-ishmas. Pwede po siyang gamitin na panduro. Then, syempre, nandito sa likuran ko yung tinatawag kong mga herbs na ginagamit na galing po sa McCormick. Ayan po. Saka yung aking gagamiting oil ay yung canola na ito po siya. Natural canola, saka Jolly canola. Ayan po siya. Para sa bahay nyo, huwag niyong kakalimutan na dapat meron po kayong measuring cup. Ganito po. Saka itong measuring spoon. Napakalaga po ng mga ito. So, ngayon, mag-uumpisa na po tayo magluluto.
Okay, sa lalagyan po natin, para hindi po kayo mahirapan, yung ganito po, ang gagawin po natin, maglalagay na po tayo ng salt sa pepper. Bago natin ilapag po itong isda. So, ganito po siya. Tapos maglalagay tayo ng black pepper na syempre galing po sa McCormick. Para pagka nilagay po natin itong isda, meron na po siyang salt saka black pepper. Hindi nyo na po kailangan baliktarin. Ayan, ganyan po siya. So pagka nailagay na po natin yan, then saka tayo maglalagay ulit ng salt. Ayan. Then black pepper. Set aside lang po natin siya ng about 10 minutes para ma-absorb niya po yung salt saka yung black pepper na nilagay po natin. So ngayon po, ipapry na po natin siya. Bali, hintayin lang po natin siyang mag-golden brown bago natin siya baliktan. Siguro about mga 8 to 10 minutes po. Okay, so after 10 minutes po, pwede na po natin siyang baliktarin. Okay na po siyang baliktarin. So, another 10 minutes po, na ganitong kulit din siya dapat golden brown din po. Okay, so after 10 minutes po, hindi na po natin kung pwede na siyang tanggalin. Ayan po. Pwede na po siya. Patayin muna natin yung apoy. Sasalin lang po natin sa isang lalagyan. Oops, natira na. Ayan. Set aside lang po natin siya. Then ngayon maglalagay na tayo sa frying pan. So ngayon po ang gagawin po natin, habang nakasalang po itong frying pan, kukunin ko na po yung ibang herbs. Iba-brown lang po natin siya. Ipa-fry lang po natin. Ito po. Itong curry, Tunisian saffron, saka cumin. Pagsasabay-sabay ko na lang po siya ilagay. Ayan. Saka ito pong chili powder. Parang ang sistema po nito para ka lang nagsasahag siya. Ginagawa po natin po yung ganitong proseso para mas lumabas po yung bango niya. Kaya lang, kaya dapat yung apoy po nasa ano lang po siya, low heat lang po para hindi po siya masunog. So ngayon, habang naamoy na po natin siya, pwede na po natin ilagay yung mangga. Lalagay na po natin itong mangga. So, hintayin lang
lang po natin siya hanggang lumambot po yung mangga. Okay? Okay, so after 20 minutes na po, nag-caramelize na po yung CARABAO mango. Ito na po siya. Ayan. So ngayon po, pwede na po natin siya smash o dudurugin po. Using po nito. Ayan. Bumatas na po siya. Dudurugin na po natin siya. So ngayon nadurog na po siya, pwede na po natin ilagay yung coconut meat. Ito po siya. Lalagay na po natin. Mix lang po natin siya para mag-blend po yung mangga saka yung coconut. I-mix lang po natin. Ayan. So, ngayon po, habang na-mix na po siya, lalagay po natin sa isang lalagyan. Okay, na-transfer na po natin. So ito po siya. Amoy pa lang po, creamy na po yung dating niya. Sarap. Okay. So ngayon po, mula po dun sa frying pan na pinagtanggalan natin sa kanya, pwede na po yun po yung gagamitin na rin natin. Lalagyan na po natin siya ng oil. Okay, so ngayon po magsusutay na po tayo. Okay. Muna natin ilalagay syempre yung garlic. Sutay lang natin siyang mag golden brown. Hawakan ko na lang para masigurado. Ginagamit ko palang sandok sa wooden na sandok po. Ito po siya. Para hindi po siya mag-absorb ng init sa kamay. So ngayon, pwede na natin ilagay yung ginger saka onion. Sabay na po siya. Lalagay na po natin itong bay leaf o yung laurel. Sutay lang natin siya. Malalaman po natin na nagigisa siya ng maayos pag lumalabas na po yung amoy niya, yung aroma niya. Yan, lumalabas na po yung amoy niya. Nagpe-blend na po sila. So, ngayon, pwede ko na po ilagay yung ginawa natin yung dinurog po natin na mangga na may coconut meat. Ilagay na po natin siya. Saka yung ito po yung unang gata. Nalagay na po natin siya.
ilalagay na po natin yan, ilalagay na po natin tong lemongrass o tanglad. Yan. Bali, ayan lang po natin siyang kumulo. Okay, so ngayon po nag-blend na po siya, yung nilagay po nating mixture. Naghalo-halo na po yung ano niya, lasa niya. So ngayon pwede na po natin ilagay yung carrots. Yan, saka yung patatas. Yan. Ilagay na po natin. Tapos, 1 tablespoon of patis po ito. Patis. Yan. Salt. Saka black pepper. Hintayin lang po natin lumambot yung nilagay po nating potato saka carrots. Pag medyo malambot na siya, pwede na po natin ilagay yung fish. Okay, so ngayon po habang naghihintay po tayong maluto yung sinalang ko, mag-shoutout muna po tayo. Okay. Unang-una, shoutout muna kay Sara Nesperos dyan po sa Pasadena, California, USA. And shoutout po kay Pocholo, kay PJ at kay Ate Portia. Shoutout po sa inyo. And shoutout kay Andrea, kay Tina at kay Andy. Shoutout. And shoutout again kay Nox and Che. Shoutout to you. Saka dyan po sa New Zealand, sila Kuya Gino and family, shoutout po sa inyo. More power yan sa inyo. Okay, so tingnan naman po natin yung nakasalan natin kanina. So ngayon medyo malambot na po yung gulay, yung patatas at yung carrots. Pwede na po natin ilagay yung fried talakitok. So habang nakalagay na po yung fried talakitok, lalagay na po natin yung kakang gata. Ito po siya. Lalagay na po natin. So mix lang natin siya ng konti para mag-mix hanggang sa ilalim yung gata. Hinaan lang po natin yung apoy. Bali ang gagawin po natin yung sa sa apoy dapat mahina na po yung apoy niya. Kasi ang ginagawa po natin dito yung pag-absorb na po ng fish dito po sa ginawa nating mixture. So, hintayin lang po natin siya ng mga 10 minutes para ma-absorb po ng fish yung mixture po niya. Okay? So, ngayon habang ina-absorb na po yung isda, maglalagay na po ako ng chili finger saka ito pong siling W para may sipa po siya. Okay? Okay. So, ngayon guys, bali nag-blend na po yung lasa niya. Ito na po siya, kumulo na. Pwede na po natin siyang i-plating. Okay guys, bali tapos na po yung niluto natin kanina. So ngayon, na-plating ko na po siya. Ito na po siya. Ayan. Okay. So, ulitin ko pala, yung niluto ko ay fried talakitok and creamy green mango sauce. Yun po yung tawag dito. Ito po siya. So ngayon, ang gagawin po natin, syempre, titikman na po natin siya. Okay? So may plate na po na ako. Okay, titikman na po natin siya kung ano po yung lasa niya. So, maghihiwa tayo ng maliit.
So kung makikita nyo, yung pinaka-sauce niya, napaka-thick po nyo. Yan. So titikman ko muna yung sauce niya. Okay, napakasarap po niya. Ang lasa po ng sauce niya is yung matitikman po natin yung creaminess nung gata ng nyog, saka yung ano po ng mangga, yung asim ng mangga, nagbe-blend po siya. Tamang-tama po yung lasa niya, napakasarap po. Tamang-tama po sa mahal na araw, isda po siya. So ngayon kakainin ko na po yung fish. Wow! Panalong panalo. Okay guys, kung nagustuhan nyo po yung niluto ko ngayon, mag-comment lang po kayo and like and subscribe na rin, and don't forget na i-click po yung notification bell para ma-update kayo sa susunod ko pang mga video.